O niya ni mga madibada padi. At dito nga ako ngayon sa sentro ng City of True Love, Tabaco City, Albay. At nakita ko nga itong santol, kaya naman for today's cooking episode, maluluto ako ng Bicol Express santol. Kaya naman samahan niyo ako magbarag-barag dito sa City of True Love at iambag aking kagandahan, charis. At sa mga oras nga na yan, papunta na ako sa midsection ng Saudan para bumili ng mga pansahog. At inuna ko na nga dyan na bumili ng karning baboy. Isang piraso ng liampo lang naman tayo. Yumasa na bagaw ang kayak ang budget. Bolinaw na alang. Magtipid-tipid ba kita? Sa sarong pidasong iyan, hawaki mo 120 na bagayan. At pagkatapos ko nga dyan, pangalawa ko nang binili itong balaw na mas fresh pa sa balaw ni Madi. My goodness, namamarong na. At syempre of course, pag Bicol Express, we need sili na mahaba at siling love you. 2. 3 pirasong sibuyas at ang bawang. At syempre magbayad. Tara ba taparutangon dyan? Fast forward na tayo mga madibada padi. Na-ready ng ating mga ingredients. Syempre, ang ating main character na santol, may balaw at ang nyog. At sa kahoy nga tayo magluluto mga madibada padi para tipid ang person. Yun yung mga malibad padi. So, yun maluto tabi kitang santo. Padi, ilalagtay ni dyan taning magluwasan sa iyang mantika. Buliro na lang nahikol-hikol Madi, inda ko na sana kung hindi pa to sumarap. Bulis na eh. Ang sekreto na para sumarap ang linuluto, dapat masarap ka rin. Charis, nang natuyo na nga dyan yung tubig ng karne, dito na nagsimula ang putukan. Oh, iba naman dyan nasa isip mo, green mind. Maate, erase. At dito na nga nagsimula ang unang chapter ng World War V. My goodness, hindi ko na dyan malaman kung susugod ba o magtatago sa talsik na mantika. Oh my gulay, ito naman talaga ang pinaka-challenging sa pagpiprito. Buti na lang talaga may shell tayong pantakip. Dahil kung wala ang shell na pantakip na ito, hindi ko na ito lulutuin. Magsardinas na sana, charis. Unti-unti ko siyang hinahalo at sabay nun, tinatakpan ko na ulit para hindi ako matalsikan. At sa pangalawang pagkakataon nga, binuksan ko na naman ang takip, diretso takbo. Paano ba ito mahalo? Dapat pala ang sandok na ginamit ko dyan is mahaba. Pati man baga ako sa videographer, umiiwas din, my goodness. At sa pangatlong pagkakataon nga, sumuko na ako, ayoko na matalsikan pa. Binabaka na dyan yung kawali kasi ayoko na magluto, charis. Luto na din naman siya, binawasan ko na siya ng mantika para yung mantika na matira, yun yung panggisa. And now let's move on sa paggisa. This portion is brought to you by sibuyas. And the question is, kailan kaya mawawala ang mga kurap sa Pilipinas? Charis. And now put the garlic. At ang sabi ng garlic, iniwan ka na nga. Gusto mo bang bumalik? Aw, ambot man sa imo day. Naunsaman, Bicolana ka man, hindi ka Bisaya, te. Pero fact check lang tayo mga madiwada pa di. My mother is made from Mindanao, Misamis Oriental. Kaya sunod ko comment dyan, nagaroda ako aswang. Artiste nga daw baya. Charis. At niligay ko na nga dyan yung siling love you too at itong balaw na fresh. Mahalimuya. Kaya madiwag tagahugas-hugasan para fresh man. Bolinaw na lang. Ngayon ang balaw na ito na fresh. Charis. At nang naluto na nga ang balaw together with the baboy, let's now proceed to the nyog. Nilagay ko na ang nyog. By the way mga madiwada pa di, first time ko lang nga pala magluto nito. Nagpa-practice na nga ako magluto-luto kasi pa nag-asawa na ako, siya na ang lulutuin ko. Bolinaw na lang. Pag di kasi siya nasarapan sa mga luto ko, siya ang isasahog ko. Tinakpan ko na muna ito at hinintay na magkalakaga. At fast forward, ayan na nga, kumukulo na nga siya. Ito na perfect timing para ilagay na natin ang ating main character na santol. Nabili ko nga pala yan na ganyan ang itsura niya, hindi yung buo pa. Napapahirapan ko na sa diri ko magparakudgud gaan. At ilagay ko nga siya ng paminta na pampalasa. And syempre of course, nilagay ko rin siya ng konting asin. Na sobra kasi sa pagpiga sa balaw na wala yung askad niya. Kahit na nilagay ko na siya ng siling love you to, lalagyan ko pa rin siya ng siling haba para talaga mag-ararang ang aspekta. Tinapak ko muna siya para maluto na yung santol. At nang natuyo na nga yung santol, linigay ko na dyan yung unang pigang gata. Ito na nga yung last ingredients na ilalagay ko dyan mga madiwada pa di at ready na makakasiba na kita. Ang itsura ko daw dyan, o gara bagas mga kukulam na nagbubukag ang kawa. My goodness! At hihintayin natin siya ulit mga madiwada pa di ng 5 years para matuyo ulit. At ready na tayong magsiba ng Bicol Express santol. This is it! Ito na ang final product natin mga madibada pa di! Mga madibada pa di, tatanaan-tana, titikman na natin ang santol. So, papart na lang natin siya ng maluto. Kanin, rice ha. Sabihin na tabi mga madibada pa di. So, masarap hindi tabi mga madibada pa di, taluto ko. Siyempre, gwa kitang lada. Daragang Bicolana na maurag sa lada. Magkaraon tabi kita mga madibada pa di.
masasabi ko lamang talaga Mama Dibuda pa di pwede ho na talaga kitang mag-agom. Charis! Masiraman talaga ang magkakaluto ko. In fairness, sa aking realization, clarification, vaccination, nakukuawa pa lang talaga Mama Dibuda pa di sa pag-practice ang mga bagay-bagay. Gaya na pagluto ko na itong santol na first time ko lang naman. It's not perfect but I tried my best. Yes naman! Gaya nga ng kasabihan, practice makes perfect. Di masantabi Mama Dibuda pa di sa masunod naman. Bolinaw na lang!